Ito na po. Papasok na po kami. Magandang umaga po sa inyo dyan. Basta po sa Pilipinas. Sana po okay na tong 2022. Wala na sana yung COVID. Papasok na kami mga kasama ko. Napakalamig dito. 11 ang lamig. May araw pero malamig yung yung hangin. Yan dyan, si Joshua. Hindi yung kasamahan ko. Yung basura dito. Naging ng basura. Pagkahakot dito araw-araw ng basura ng Saudi Arabia. Papasok na. Sino yan? Ito na po. Pasok na po. Pasok na po kami. Ang lamig ba, flooring guy? 11 ang lamig, ano? 11? Sa akin 11 eh. Si Ate Flory dito pa rin. Mukhang dito na kayo magpapakamatay sa alcohol. Ayan si Ate Flory, oh. Tagal na rito niya. Ilang taon ka na rito, Ate Flory? 30 years. Sus Mario Joseph. Ang butay ko 22. At 24 na. 1998 pala ako. Tagal na. YouTube to. Tepore. Ito. Pasok na siya. Yan ang Lightman. Lightman! Ito yung mga tokoy namin. Tokoy ng musik. Ang lamesa ng worker. Ito yung casting machine.
Ay, aga pa pala. Aga pa pala. Ito, ayan. Yung box casting. Ito yung rubber. Mga model yan tawagin, model. Model. Ayan, model yan. Ito, modelo ko to. Ayan, yung malaki na yun. Ayan, model ko yan. Ito naman tinutunaw yung ano, yung gold. Ayan, kaya casting machine. Ayan, melting machine. Yun, si Bata. Maaga pa, kaya pwede pa akong mag tour shop. Ito, polishing machine. Polishing machine yan. Ayan. Trabaho namin dito sa Saudi. Jewelry. Room jewelry. Ito. Yung mga machine. Marumi, di ba? Pero ayan, hindi na talaga ang ano, jewelry. Ayan, pagpalis. Market pa. Tour ko na kayo sa shop namin. Babay muna mga katito. Bye-bye.